Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Lawa, to tol! Oy, tol! Kain! Happy birthday to you. Simple na handaan mga langga para sa birthday ni Pogimou. Busy. Busy. Dalawa kay pastang inita diri, init kayo. Yan, pinakbet, shrimp sa spaghetti, salad, fish, ito, pork. Ayan lang, simple lang mga langga. Saka magluluto pa siya ng spring rolls. Ito walang rice dito pa lang. May video sa gawa. Ayan. Ito na yung mga bisita na naghihintay. Ayan. Hindi pa kami ready mga langga. Yan. Ayun siya, tiray. Yan, fresh. Bagong kaligo. Palinta natin mong spring rolls. Hindi na, Pip. Chikang mag-best friend. Chikang mag-best friend. Happy birthday, happy birthday. Wala ba siya to you. Cake? Just take her. Tuti. Lizel. Ay, goya ya. Lizel. Casala vaya a escuchar. Tola trome que misela. Saan natin yun? Lagay mo lang to. Ita matibere de taingori pina. Kain na kayo. Tara na, kain na. Ano nangyari dyan? Ako na dyan. Na yan. Kain na kayo. Ako na kay ang gwapa, di pwede palutoon. Ano mga gwapa? Makaonra na, di na magluto-luto. Adela, sige na. Ako na direct yan. Ako na birthday celebrant. Ate man na yung mga bisita. Ayaw pagura. Bala mo ako nakuha na ko. Kuha na dala, oy. Pilipinas hindi nga ako ang magkajite. Hindi ni hat prayot. Wala ka no? Ano na, naka-direct on. Wait lang. Ano naman na nabala na pong karnis balay. Oo nga, kasi may pakbet. Nabala na pong salad. Sige, may salad all around. Every day, every night. Minsan may kasama din. Ikaw ah? Kasus ko pag nakumonte. Ako na nga dyan kasi nag-aaral. Wala nang kanuhan ako. Bahala dere. Ay, napag-video tayo kay maulaw ta. Dahil Oh, ang kanon kay buta na tong kaldero. Wala na. Okay na na. Dahil napag-video tayo kay malapit ang mga hugis na. kay may kaon dire? Puyag-puyag. Ako na. Kagawas na ko mga on. Bukad lang mo diha itong gawan. Ako na. Ako de, video ko. Hoy. Sarap tayong